guys, Mark here again at welcome ulit sa ating vlog. Ngayong araw is itutuloy natin yung series natin ng mga products to review. At ngayong araw, meron tayong mga products na i-review or gagamitin na yung iba doon is dati ko nang ginagamit. Okay? Okay guys, so yung una natin i-review or yung una kong ipapakita sa inyo na dati ko nang ginagamit itong STP High Mileage Fuel Injector and Carburetor treatment. So, ang sabi dito, fights deposit build-up and engine friction. Treats up to 21 gallons. Okay, so ito, sabi dito, formulate to save gas, reduce friction, prevent deposit build-up. Tapos, meron kasi itong deposit control additives, tapos friction modifier, and meron siyang jet fuel. Okay, so kung ano yung ratio niya is hindi ko alam yung mga eksaktong ratio, pero eto matagal ko nang ginagamit din pa sa iyon ko, may video na rin ako ng paggamit na ito. So though sinasabi niya na high mileage siya, pero yung mga ganito kasi lalo yung gawa ng mga kilalang company is ang advantage kasi nito, lalo yung mga fuel conditioner guys, is yun nga, mas hindi naman na-prevent pero mas pinapatagal niya yung buhay ng mga component, lalo nung fuel system nyo, like yung injectors, yung o-ring ng injectors, at so on and so forth. Save gas. Yung saves gas kasi, eto, mararamdaman nyo yan pagka halimbawa yung sasakyan nyo is medyo luma na. Syempre, pagka ang valves kasi, pati piston, tinitimbang yan by grams. So, pag yung valve kasi, halimbawa, may carbon build-up or carbon deposit, yung 1-2 grams na madadagdag sa weight ng valves is malaking bagay na yan in terms of performance and fuel economy. Okay, kaya nga uso yung mga overhaul, tapos dinedecarbonize, etc. etc. So, kumbaga, mas malinis yung internal components, mas matipid sa gas, and also mas maganda mag-produce ng power. Okay guys, so straightforward naman yung instruction. Yun nga, 21 gallon. So, ako kasi kaka-full tank ko lang kanina. So, sakto na to, isang ganito, and sa isang full tank na gas. So, i-shake nyo lang kasi lalo kung matagal na stock to sa shelf, madalas may mga nagbubuo-buo sa ilalim. So, eto binili ko sa Ace Hardware for only $179.75. So, 180. So, mura na to. Yung dati kasi medyo mahal to, parang nasa 300 pesos or 250 at one point. Ayan. Nakatakip pa siya. Ito. Alisin nyo lang. Ayan. So, ipo-pour lang yung entire content. Okay. So, I think that's it. Then, isara nyo lang. Ang gagawin nyo lang dyan guys is, syempre, hindi naman to agad-agad mag-e-effect. Eventually, kumbaga yung mixture na nandito sa STP Fuel Injector and Carburetor treatment is gradual nyo yan mararamdaman. Okay? So, again, hindi lang naman siya for high mileage. Pwede rin naman yung mga bago pang sasakyan. Nakakatulong din kasi nga siya sa more on, ang habol dito is hindi dun sa
pag-save ng gas eh. Yun kasi majority nun is talagang driving habit, and ang habol nyo dito is yung engine protection. So nalilesen yung friction between the piston ring and yung ano ba to, yung cylinder sa block. Okay, yung sleeve kung tawagin. And that's it for me today, guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit na po yung subscribe button. For request po, shoutouts, please do utilize the comment section sa baba. Lagi ko po yung binabasa. And also, guys, yung Shopee store ko po, if you guys are interested sa car parts, accessories for maintenance at papogi ng inyong sasakyan, link po ng aking Shopee store nasa description section sa baba. Once again, Mark nga pala ulit, maraming salamat sa pagsama sa akin today, at magkita-kita po tayo sa susunod nating video.